Okay! Welcome back in second set. Parang nightlife ha. By second set. Yes, of course. Yes. Kung gusto mo third set, mamaya. Nightlife, baby. I love it. Okay, natigar na po pangbungan nga sunatawing request niya Nunito Tunay. Yes, ito yung sir Nunito na request mo. Oh yes. Happy viewing pala mga besi. Hey, hey, hey! Isa na nga! What you're doing can't be hard. Winding up your body, you don't have to stop. My time to try is wiser. What you more time before? Don't let him on a chunk. Why no party on? Oh, oh, oh. Time to come and blow. Oh, oh, oh. Don't wanna wait no more. Cause I'm bleeding your body. I'm riding high and excited. And I want you. I want you to. Want you. I want you to. On it hard, don't be a man. I wanna feel you. I wanna feel you. Oh yeah, why what? Ano magpagana dito? Wow, wait up ko. Why na po? Sana Belana, Belonta, take what it is, Alisa Spell. Christian Ramona, Salome, no big kid. Laura May, Maxia, hello everyone, Ace Ryan Gawa. And Charlie Morales. And Sir Robert James Baldwin, hello sir. I'm feeling sexy and free. A kid is raining on me. You're like a shot of you go. And something like I think about to explode. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm feeling like I'm running, cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. The rest got we can do this all night. This how we skin tight, baby, come on.
breeze that makes you like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running, you're taking me there. Don't you know? Why do you forget na nakatumahan ako? Out of body. Yes. Ay, at tumar ka mamutsi ka, takuti ka. We can do this all night. What you got? Dati ito tumaro. Really, come on. Bring the light of faith down, I can't overread it. Baby, come on. Rock my world until the sunlight. Make me scream the best I ever know. Let me dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Let me dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. It's where we are, got me feeling so right. Oh baby, baby, in the morning light. Oh baby, baby, can't be feeling so right. Oh baby, baby, dancing in the morning light. Oh baby, baby, got me feeling so right. Oh baby, baby, dancing in the morning light. Oh baby, baby, dancing in the morning light. Oh baby, baby. Oh, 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 oh. Rock my world until the sunlight. Make this dream the best I ever know. Steady dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. Where we touch, don't ever let me go. Steady dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino, domino, domino. Yes. Thank you so much, Casemiro Jesus Fernandez. Ayan. Okay, one more time. Okay, dance again. Come on. Yes, love, yes, love's next. Nobody knows what I'm feeling inside. Find it so stupid, so why should I hide? That I love to make love to you, baby. Yeah, make love to you. Nagkiniyak talaga lahat. Don't hate wrong, I want you so much. Things like the devil, so want you the sun. That I love to make love to you, baby. Yeah, make love to me. Things that be a public world, we'll be together. Let's do it, do it, do it. Brothers on my dears on love, that's what they gotta say. Let's do it, do it, do it. I wanna dance, and love, and dance, and dance. I wanna dance, and love, and dance, and baby, your power is hiding beyond the way that you move, but there's reason enough. And I love to make love to you, baby. What can be able, I want you so much. These ways I come and so I shoot a song. I love to make love to you, baby. Yeah. And that's why we are perfect love. We'll be together then. Let's do it, do it, do it. Sound like this night. Well, that's what they gonna say. Let's do it, do it, do it. I wanna dance, and love, and dance,
again, everyone. Apo, nagsala kayo mo siguro tang Agbuya, gano'n yung kagagabsan. Ayan, ready na po ba sila? Yes. Ready na po? Ayan. Ready na, okay. Tawagan na natin ating yung mga judges for today. Gulit ka mga sa... Ang kakatabanugag sa mga sa mabilis. Talaga yung todok tikwan. Kat-kat. Wow, ay. Agar aruyok tilin ni kayo na kanya. Ay, nagaruyot yung kayo na king ka. Nagaruyot yung ulo-ulo na sila. Nalalasam lang ka doon. Hello si Shahani. Ito lang masama Agbuya. Busy isuna si ka. Baki nga baba man ba si G comment? Sige pa. Ayan, party ko na yes. What a performance si Sir Ferdinand Casampon. Yes. Thank you so much everyone, everything. And Eduardo Manna Miguel. Ayan. Apagsalsala mo di Sir Ferdinand Reyeson. May tipakinikini, no? Pasirip-sirip mo na bisin sa. Busy trabaho pa. Busy trabaho, yes. Kapigsadang agarado. Agpapada ng agsirip-sirip. Agbungat matayo. Agbungat matayo. Ore nanti Marieta, madamat sirip-sirip na. Yes. Ito ama ng Imelda. Ay, nagsala ka nung Sir Ferdinand, nagkakaktin ko ni bakit na si ka. Ayan, pasensya po Dagiti re-request yung apo tatang agun Yes, taway. ayan. Kaaming nga mapatgan apo at singing contest at ka. Yes. Ngayon ko naman Tubigat. ni Tubigat, Shahani Eric. Florentino, inabugatuan at pagbagi na si ka. Naku na. Guys, at hanak kami work ko pa silip-silip lang kapsa. Yes, mawata miss, yes. Basta tamirian taman no bigatan Basta no, di mo masango, play kalatan. And of course to DeAndre Justin Vicente, hello ate. Happy watching. And Annabel Acosta. Okay, ready na ba sa ating competition? Madam Judges? Di ba ready? Pakibasa na yung ating criteria for judging. Abi, naghang ka man nag-lipstickan? Hang ka nag-lipstick to red? Anat lipstick mga yata, ilang langad mo? Inabungan na. Carrie Balsa, mong tamang kamera, may katuri hang kag-lipstick, adala ta lipstick. One. Automatic ada lipstick mo no, Kwan. And Janina for on the hello. Okay, go. Okay, hello Apo, good afternoon. Okay, okay lang no naka, di ba? Manggagamay lata, di ba Apo? Medyo napalan. Okay, good afternoon Apo, good afternoon kasi alaunad to yung Pilipinas na Apo. Dati criteria for judging tayo, vocal 40%, iso dati technique, tone quality, breath support, intonation, diction, and articulation. Tapos dito expression tayo apo nga 30%, which is performance, how well the performer is able to express the meaning and the mode of the song. Tapos dito showmanship tayo nga 20%, iso dito show design, music selection, effective use of stage and performance area, outfit and style. Plus dito 10% apo nga gapo kadikita sponsors tayo apo. So lang diyan. Ayan! Apo nabitin. Tamo katidog pay. Nabitin kami mot Ate Karen. Yes. Yes. Nabitin na kasi agtong-tong-tong kami nalpas kagayam. Wang oras siya nga ron, si kakatimalya ka nalpas kaya mo. Sorry. Ito ko Yes. nabitin kami kuna. Ayan ni Jojo, mumalimanin mga bes. Ne, katintay man, apalay lang siya gabutin. Wen, beshi. Intugot mo matlatay miriyan data yun. Tay nagdidigos na baybay. Ang magpakadanagam si ka Jojo, ano problema? Ayan, hello to kagawad na Ag-extend kanton ko na. Ag-extend karton. Okay, natangaro doon na po nga kung tawag kami manayaban na po ulit yung muna nga contestant. awan na rin. Ayan, ito Awan na mga rin contestant ng ni Kat. Yes. Taga Lorenzo man na. Ay, Lorenzo. Ang kanta ting ngayon. Uy, aguray ka mga mo. Pakaroon ka no ko. Hello, Lorenzo. Ang kanta ting ngayon ni Basil. Basil Barretaya. Yes. Yes. Ito, welcome to lesson number 1. John Lloyd Cruz ay panet kayam. John, uy, ang turn. Contestant number 1, John Lloyd panet. Hello, DJ Guillermo. Ayan, interview. What's your name? Interview ka rin niya. Ayan eh. Introduce mo mati bagbagi mo, Beshi. Tainagan mo. Awanda dinner is served. Maalatay met lang ken apo. Kalahate ko nana. Yes. Ayan, okay. Anang arti maday tayo tatanganagan mo anak ko. Nagan mo, Beshi. Siya kay John Lloyd Apo. John Lloyd Cruz? Oh,
Ay, Diyos ko, nakita mo lang personal ni John Lloyd Cruz. Oo, napugot gayam ni John Lloyd Cruz. Joke. Ay, di mo kadamo nga, di napugot ko tisot gwapo ko na. Yes. Di ka kay Palpal. Siyak na dyan ako. Duha kayo na. One. Okay. Sa magorini nata napugot ka. Okay, Ready ka nga Roto? Pang-isagutan Yes. na ito makanta M ko na. Oo, pang-isagutan mo Kala dati. kaplaawa mo ito nagiti, inawis mo ang Agbuya tatangal daw. Malum. Wawan, ka dati kanta si ka manervyosa? Wan. Oo. Okay, ready na pa lang santong agwa. Iba sa'yo nga pala, di ko na ni Kuya Jojo, pangasi yung... Awan nga rin baga ko si ka. Awan da, nag-dinner is served. Malo tayo met lang kinapo kalahati. Kunan, hello sir kalahati. Ay, ma'am kalahati gayam. Teater, abogado iti ko gabot ko rimaw. Ay, badok gayam. Badok. Hello guys. See you later. Okay, kaplaawa nga ro na nagiti, pang-isagutan na iti kanta man ako. Kablawak na ta aming nga, agdingding nga ganiti. Buya ko na. Ay, agdingding ka nagbuybuy ti remix band. Okay, dati nga ro na po dati kantaan ni Manong Baro. Tukar. Maging aral bawat mali. Ngayon, bago ito maging kahapon. Ang pagkakataon sa'min huwag itapon. Ayan, ikat tayo mambita po tayo. Ulitin na ka na dito yung kanta na. Yes, kat nakapsot tayo Technical damo. problem. May technical problem lang. Yes, nagka-technical lang po. Apo, so ulitin tayo tapno no. Fairmont ka dito yung contestant number 2 tayo no nalawag kini. Okay, take 2. Yes. Hello, hello. Hello, mic test, hello. Hello.
sasabi. Ngunit kung bawat ngayon naghilamok na gabi, masasabi mong ahit na ang bukas di sumapit pa, ang nabot mo'y hilangit na. Ituring mong kaapoy waring panaginip lang, ang bukas pangitain niyang ganda'y sisiblang. Kung bawat ngayon mo siyo'y laging sulit lang, kay ganda ng buhay. Bukas ko'y matibay dahil lang sandigay. Ngayon ituring mong kaapoy waring panaginip lang, ang bukas pangitain niyang ganda'y sa isip lang. Kung bawat ngayon mo sa'yo'y sulit lang, kay ganda ng buhay. Bukas po'y matibay dahil lang sandigay. Ayan, thank you so much, contestant number 1. Let's all welcome contestant number 2, Lucky Aubrey Taroma. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko simula nung matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kahit tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin, ang may kapagbiyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng takbo, ang pag-ikot ng mundo. Humingiti ng
Thank you so wow. much. Contestant Thank you number so 2. much. Oo, diba? Meron na yung isko-iskor dito. Yes. 10 na daw Okay. kay siya ni Florentino. Yes, nangamok lang nga po dagiti sponsors nga masapol mi dagiti scores yon. Dagiti score po. Okay na, kasi natapos na yung dalawa. Ang gagaling Yes. ng mga contestant natin. Oo, ngayong Biyernes. Di ba, Pak? True. Ano na, dito ka sa saludsod mo, Besh? Di ba, Napipo lang ti sabang kami ang natingin. gagaling, ang gagaling nila. Sabi ko Oo, kay Beth. yes. Di ba, Pak? Sabi ko, true. Hi! True talaga. Okay, dati man na po mamantay man dati mga atiwitan. So, good luck tong manin para ka dagiti contestant tayo no bigat. Yes. Then ang atiwidi Monday, ng atiwidi Wednesday, Merkules, kente mga Sata. atiwita. Yes. So, natog lalaban na po yung So, no bigat. Okay, Oo. para the weekly finals, ito singing contest, the remix band. Yes. Okay, kailangan Ay, sa mga score rangkar ka ninyo. dati, result na po dati singing contest. Ay, niti perad bang ipayapot isunsunata. Yes, ni Daddy Florcano kita naka-scoren. Naka-scorean si ka. Yes, naka-scoren. Okay, check tayo man ka dati ko. Sal it kitty. Ay sal it kitty. Pangiwa mo. Ay sal it kitty. Lilibet, Madam Lilibet. Ayan, Meron wala na pa rin. lang po kadagiti hadang agunda, why ni Girl Lilim Vicente, Danny Tabokbok, hello, and Maricel de la Cruz, Well, and Guillermo. Bernard Tabag, and of course, Bias Eugenio. Yes, and Penny Yes, Puruganan. Ito Cousin Mildred Macaburas. Yes. Ito Madam Lily D. Oh, and Sir Renz Capos, nalaing iso na napintas boses na ko na na. And of course, Yes, Oo. iulit ko man nga po nga ibaga. Pretty girl. Masapol mi, ti scores, ti sponsors tayo. Thank you so much. ayan, and of course, Jess Abancad Castillo, happy watching. Nagkita score po, nagkita sponsors. Oh, nag-sponsor sa adudan at dada. Ayan ko na ni Atatan, Tita atatan. Lilibet, gifted girl ko ng Tita Lilibet or gifted sino. girl ka talaga. And of course, to Nelmark Padunan, go Lucky. And Rosanta Roma, Lucky Me. Pansit Canton. And then Lucky Me, Lucky Me, noodles, chicken. Pansit Canton. Alam nga, bagtit ni Chicken flavor. Agbagtit. Nakapanganlat sa ba? Yes. Paborito, Nagmaumaw di ulo na. paborito lang kami saba. Oray siyak favorite yung sa basikan. Nang Maglaro lola- tinamnamsik. Tinamnamsik. Wow. Nay tukol. Wow, tay tukol. Nabay tsaka ka naman tukulan si ka. Okay, sa kasangwanan na pong intiyawag apo dito yan. Yes! Nabasat nga mga Tukol pagkatan na ka, Tiro, gundaway. Joner. Okay, dito mapayapon sa balingas na napulwan, breathless. Ay, awa na nga siya. Breathless ko. Hanga breast. Breathless ka lang. Breathless Ay, naman ako. hanga breast, breastless. Breastless. Alabekan. Dududong naman. Breathless, breathless. Enjoy na. Yes! Go! Awa! Go! Anak ko suot ka nawat. Pati na makita. Alam na tanglay na ang karet.
abot na sika. I cannot lie from you, I cannot hide. I will to try. Get high and high, get high and high. So go on, come on, leave me breathless and kiss me till I can deny this love and feeling. Let me long for your kiss. Go on, come on, leave me breathless. Go on, come on, leave me breathless. Go on. Yes, saya breathless. Thank you, madam. Para da kami kat breathless. Breathless. O, sige, Arti, mangyawa. Breathless. Mabayin kami, mutking kasi nga namnamso. Babain, wow. Breathless. Opo. Oh, breathless. Breathless. Okay. Ayan na, benta kayo. Bantay ka na. Dagiti contestant tayo. Yeah, so nakadag paigit. Yes. Ayan. Ay, sino ka taapot Good di luck. matagasatan? Good luck. Lakan niya yung aduwa. Ako kay mangkikikto ka ne. Mother. Yes. Good luck. Baka bigla nga daw mahimatay ito si ka Mr. Drummer Boy, ah. Ne, magpakauna na lang. Diba? Okay. Okay, deto yun apo, deto yung score tayo. Okay. Agparubot ka. Garnering an average score of 86%. Ay, concert na talaga. Yeah. Ay, nice one. Inulimukan na. Weng. Our winner for today, apo, nga agsubliin tun bigat. Kat isuni contestant number... Wow, inininayan na. It's your lucky day, lucky operator Roma. Contestant number... Yes! Congratulations! Ayan, di ka matanagan tatabay lang ito namnamam nga mga bakit wild card. Ayan. Eh, kan siyempre, awan ti abak mo ta adaman lang iti agas ti balnog mong invite dito yung studio. Okay. Ayan na po ti apo ng abak ni Madam. Dati maluwan na sagid. Ayan, okay, pangururayan na po. tayo Kablaawak ako. man tayo ni Kasin ko, Chester Proylan Pasqua. Ayan, hello Kasin, naimbagin ka pa nagbibuya. And of course, so Alisa Espejo. And Girly Lim Vicente. Wow, congrats, Lucky. Wow. Ha? Hai sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari. Ayan na po. Dari Thank you so much, ate ha. Wait ka lang, di wildcard tayo. Dapat yung ka-wildcard. Hanggang mawawa na tinang nama. Yes. Wait lang ta. Seorang batu, ku ingin dimanjakanmu. Okay, so dati ako ti consolation prize manipod ko niyo. Producer me. Yes. Yes, from Las Vegas. 500 pesos. Thank you. Ayan, ang kabawa ng tinam naman kasi meron tayong wild card. Yes, thank you. Okay, napay ti mabaling nga kantaong best. Para iti pampatunay nga, Hari ini aku cantik, anak ano sis. Mati matukar ti banda. bidadari di hatimu. Hai sayang. Okay. Ayan, let's all welcome again and again to Lucky Ti mic na. Audrey Taroma, our lucky winner for today. Yes, naglamiis nga boses. Yes. Ilam-lambing tayo ti Agsa. Yes. I was down, my dreams were wearing thin. When your